Guys, lobe-lobe. Salamat kami dyan, Analite. Sa imo, salamat. Oh my God! Ngayong araw nga pala guys, punta kami sa terminal. So ang oras niyan 4:30 ng umaga. Kasi nga guys, pupuntahan namin yung padala ng aming lola at papa na mga kakanin, ayan, gulay, alamang. Ayan, punta kami sa 19th Avenue. Ayan, dun kasi guys yung yung terminal guys ng GVH. Ayan, yung galing sa Pilar. Dun kasi nila papa dinala yung yung sako bag guys, kasi nga kukunin lang namin dito sa terminal kasi nagpadala nga yung aking kapatid at magdadala daw siya sa kanyang work. Ayan guys, nandito na kami guys sa dito na kami sa 19th Avenue guys. Yan yung terminal ng GVH. Ayan, sa may San Roque yata yan Barangay San Roque. Ayan, dito sa 19th Avenue. Nandito na nga kami guys kaagad. Ayan, inayos-ayos ko nga dyan muna guys yung motor para hindi makaharang sa bus pag dumating na yung bus. Ayan nga guys, maya-maya nga lang guys dumating na yung bus. Ayan, hindi nyo makakita kasi madilim. Ayan, tingnan nyo guys, nandyan dito yung terminal para kung sa uwi kayo ng probinsya Bicol, dito lang kayo punta sa 19th Avenue sa may San Roque. Ayan, kinuha nga namin guys yung sako bag. Alis na rin kami kaagad ni ate. Yung sako bag pala yun guys, yung pinadali ni papa. Nagbayad nga pala kami guys ng 200 peso. Oh my God! Kami na lang pala guys yung nagbayad sa bagahe ng 200 kasi hindi na namin pinabayaran kay papa para dito na lang namin bayaran guys. So pagdating naman ng bus guys, nakuha naman kaagad namin yung sako bag. Pinictura naman nila papa, sinend sa amin kung anong kulay para din hindi mawala o mapalit sa iba. So yung pinadalan pala guys na na bus, nasiraan daw kaya nilipat sa ibang bus. Kaya pero nagtawag naman sa amin yung konduktor na pumunta agad kami ng mga alas 4 kasi alas 4 daw darating sa terminal yung bagahe namin. Kaya pumunta kami guys. Ayan guys, pero pauwi na rin kami yan. Napakalamig nga ng hangin kasi nga madaling araw at mabilis lang yung biyahe namin guys kasi wala masyadong traffic. Di totoo yan. Wala pa masyadong sasakyan, yung ibang mga tao tulog pa. At nandito na pala kami dyan guys, nasa Project 4 na kami dyan. Yan, pagliko na yan. Tapos lalabas na kami ng Anonas. So mga panahon nga yan guys, medyo antok pa ako kasi nung pumunta kaming Cavite at hindi pa nakabawi sa tulog guys. Ayan, nandito na nga kami guys sa bahay. Wow! Magbubukas na kami nitong package. Yes, Charis! Package talaga. So ayan guys, may nasulat pa yan. Basahin natin. Yes. Kaputi. Kumplito. Gladys. Araw. Jake. Asul. Makinyana. From Ginablan. Pilar. Susugun. To Cruz Naligas. Quezon City. Diliman. Tapos tungtuwa si brother. Sige, fight. Tara, buksan na. Sige, padala kayo. Papa. Thank you pa, Lola. Ay, ano pa yan? Shout out kay Nanalite. Salamat tabi, Nanalite, sa pagpatos. Pagpatos kang suman. Kang suman tabi. Salamat. Kasi pesta. Yun yun. Pinaano talaga. Atin na lang. Lubi-lubi yan raw. Lubi-lubi. Ipagulay yan. Lubi-lubi. Guys. Tingin doon sa ating. Ay, sige ate papadala kami dyan. Di totoo yan. Hindi mo kapag-aliw na. Hindi, mantay papaili ko sa mga viewers to. Paano masabi? Ang viewers niyo, 39. Guys, lobe-lobe. Arap ko na naman ang itik ni Ram. Oh my God! Walang ibang ang putik. Wow! Sana all! Si ate mo nag-edit. Ipigay ate. Tingnan mo. Pili.
Ay, pwede mo po. Oh, wow. Pili na mo dito. Malido. May mga pili. Hindi na. Ay. Kasi ikaw. Iliw ko lang. Yung bawasan ko. Oh, no. Ay, yun yung nakapagabat, guys. Oh, pansit ba ito? 2 kilo siguro ito. Tatlo. Ikaw paano yan? Ikaw balag. Pansit ba ito? Baka naman. Urarara. Wow. Nagastos niyo kasi Ito na yung inaantay ko, guys. Ayun. For your information, ako ang bumili nito. Ay, wow. Guys, oh, merong sugpo. Oh my God! Ang bango doon sa ano. nagpadala ka Sugpo. Ito, guys, kung makikita nyo. Ayan, huwag ko nang yan kasi malansay. kahapon. Ayan, Oo. sugpo. Sugpo. Wala na ano. Wait lang, titingnan ko kung baka hindi naka-play. Ulit. Iyo, naka-play. Tapos, sunod natin tong alamang. Wow! Sana all! Oh my God! Gawa ang itik nila yan. Oh, check out. Oh my God lang yan. Pero yan, tako nila, Suman? Suman. Suman yan, guys. Kita ko sa inyo. Picture, no? Picture lang lang. Suman. Salamat kami dyan, Analite. Sa imo, salamat. Oh my God! Oh, sa pagpatos kayo ni Suman. Sana all. Salamatan tabi sa inyo dyan na karabang magpataos. Kunin na ang Kamuti balik. kamuti balingon. Ano yan, Analite? Suman pa. Paano masabi? Suman pa, guys. Diba? Ganyan kabait yung... Ah, tig-iwalay sa imo guys yan. Ganyan ang kamalang ano ko, ng lola at papa ko. Wow. Ang bango. Oh my God. So guys, kukunin ko na yung para sa akin. Unigid na sa bulsa, kuya. Sabi Ginawang ginawang background music yung wow ni ate. Dagdagan kong saro. Si ate ano yung nag-go sa mga video niya. Hindi ka na magpahilinga. Ito kuya. Starang naman to. Merong... Buksan mo na raw gabo sa picture na lang. Oh. Arali ko sa plastic. Diyos ko, magtoro yung pulo plastic. Dahil na pagkaliw. Basta, pailisa na. Pag sumahod ako, guys, promise, mamimigay talaga ako ng ng tag-iisang lata ng sardinas. Charis. Siyempre, mamimigay tayo ng ayuda. Oh my God! Galing kay Arawi. Guys, napakarami ng pili. Ano daw ini? Wow, sulilo ko yaon. Oh my God! Pinadala guys yung ulo ko. Thank you sa regalo, pa. Salamat sa regalo. Suot ko na to, na-miss ko to. Ano yan yung pilo mo? Hindi ba talaga yung niya man daw busit. Ganyan man daw Sino? si Lula. Oh,
Ganda guys, bagay sa akin. Kaso masikip. Hindi ako makagalaw. Ito yung hipon. Wow, pansit na to. Baka naman. Hey, patayin mo. Ano yan, nene? Nag-play di. Suman mo yan. Darakulon ko, dedi. Darakula, una nalite. Oh my God! Kasiram tayo ni. Wow, love. Babalaw. Ikaw ang kunin yung saro. Si tayo rin nagluto kayo kasi papa. Kasiram. Ay. Sa'yo mo yung saro. Ganang kuli pa na lubi-lubi. Sisi maluto kayo ni. May mga plastic. Sisi maluto. Ano ba yung maliit ang isa? Oo. Hindi ko nakalagay lahat. Saan yung ikon? Hindi mo naman pwede ihagiri. Hindi yan pwede ihagiri. Alay. Yun nga, kasi may extra bagay. Ito na akong tagkiyos. Ito na nakalagay. Ito na pwede ko nilagay yung tabi. Sa maliit ah. Pagkapunin niyo naman. Sa maliit ah. Oh, ito. Nalabas ko yung Sabi mo kaya itong balon? May bago yung ano. Lang yun. Good lang. Ano yung dami? Lubi-lubi. Yung kulay namin sa akin. Ay, sige pala yun pala. Eh, pinili ako video ito guys. Dali lang yan. Yung pinggan na yan na kaya ko. Uwi lang ako. Oo, tayo dito sa akin. Alay. Tama na. Hindi ka mulun. Hindi ka mulun. Wala ka ito yung mga video. Lutok na. Lutok din sa plastic. Buti nga guys, sakto yung dating namin sa terminal. Nice. Kasi, sabi ni ate, pumunta daw kami mga alas 2. Eh, sarap pa ng tulog. Pero guys, ayan na, papakita ko na sa inyo kung gaano karami yung pinadala ng aking grandma. Wow naman! Wow! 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 Ano yung wow, te? Ayan guys, pansit ba to? Oh, ang sarap nito guys na. Mas masarap to guys na lubi-lubi oh. Wow, talaga. Oh my God! Wow! Oh my God, te. Oh my God! Yes. Oh. Ito guys, mga pili na luto. Ay, mulido pala ito. Mulido. Tapos ito, pili. Guys, di ko alam kung saan ito binili ni Father. Wait lang. Yan guys. Di ko alam kung saan yung binili. Pero masarap to kasi walang halong buto ng ng langka. Yan. Kasi yung iba guys, mabibili mo. Oh, yung iba mabibili mo guys, may buto ng langka, may buto ng ugog. Ugog. Paano mo nasabi? Ano mo sabi tayo? Paano mo sabi? Ayun na yan. Ito guys. Mga under background na sa-edit niya. Ayan. Paano mo nasabi? Ito guys, sa akin ito. Tapos yan, kila ate. Yan, pili ni ate. Kamote, tapos lubi-lubi. Ayan, ito yung pangbangot sa lubi-lubi guys. Ayan, kung nakikita nyo, napakalaki-laki talaga. Ayan guys. Ang laki niyan guys. Ayan. Oh. Ang bango. Ayan na guys, so Picturean mo na raw. tapos na guys, picturean natin yan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa mga tumulong kay Nanalete. Salamat. Picturean namin.